Maagang aalis sa aming tahanan, kahit madilim pa, kami ay lilisan. Angkas lang sa motor, ang aming sasakyan, hangad na marating ang paroroonan. Bako-bakong daan, matarik paminsan, ika'y malulula sa kurbang biglaan. Minsay dadaanan, lubhang kasukalan, sa di maiwasan, ika'y kakabahan. Ang ating pagtakbo, bilis-bilisan pa. Liwanag at dilim ay nag-aagaw na. Kung si Haring Araw ay magsumikat na, baka itong pakay ay di na makita. Ayan, narating din ang dapat sapitin. Daglinang sumampa sa dapat akyatin. Naku, dumami ng taong dumarating. Grupong ang pakay din, katulad sa amin. Ay, Hindi na kita pagkirita. Mayroon pang nakita mga kakilala. Nagtsikahan muna at nagpa-picture pa. Pinagtagpo yata kami ng tadhana. Pariho ang nais na gustong makita. Ay nako, maputik pala itong daan dahil kanina lang bumuhos ang ulan. Madulas na ito, hirap ng daanan, kaya ang manoy nyo lalong nahirapan. Alala. Diin. Ngunit nang maabot ang bahaging tuktok, ako ay namangha sa aking naarok. Naabot na yata hangganan ng langit, mga alapaap amin nang nasapit. Panay ang papicture nitong madlang people kahit wala naman silang nasasapol dahil ang paligid ay nasusukluban, makapal na hamog, siya lang namamasdan. Kahit di pa tapos at di pa maayos ang platform na ito na tinutungtungan, takot na mahulog ay di alintana. Pagpwesto sa gilid, nag-aagawan pa. Hoy mga kapis, huwag naman ganyan. Bakit lagi na lang kayo ang nandiyan? Pakiusap naman, tayo'y magpalitan. Pwede bang kami na ang pumwesto diyan? Ayan, nakita ko. Mayroon nang kumalas. Kaya nakapwesto din ako sa wakas. Ang buong tanawin akin nang namalas. Ayan, ang manoy nyo. Mag-emote ay wagas. Malayo ang tingin. wow. Wala namang tinatanaw at kapansin-pansin sa bawat kilos niya't galaw.
Naku, mali pala ako nitong aking ginagawa. Dapat pala'y di kakanta, ako lamang ay tutula. Pasensya na, ako'y bigla lang nadala sa tanawin na namasdan sa paligid na kay ganda. Aba, teka, kilala ko yata iyong sa bandaron ay nag-vlog. Aba, siya ngayon, tila ay nag-level up na. Wow. Dito ko rin naman pala, siya ngayon, makikita. Siya nga ay ang sipaeng, ang vlogger sa Trupang Tara. Ito nga, babaligyaking kape. Halika na, doon daw may pakapis siya. Atin munang painitin ang ating mga sikmura. Ang una daw niyang balak, kanya itong ibebenta. Nakaisip na i-content, ayan tuloy, nanlibre na. Tropang Tara! Kaya amin kayong inaanyayahan. Ang bagong atraksyon, iyon ang puntahan ng itong Sea of Clouds, iyong matunghayan dito sa hibakong syudad ng Borongan.